Kwento ito ni Lolo Delfin. Nangyari dekada 50, mga panahon kung kailan bata pa lang siya, edad, 12 hanggang 13 anyos lamang. Si Delfin ang panganay sa magkakapatid. Bata pa lang ay batak na ang katawan sa pagbubukid dahil yun ang pangunahing hanap buhay ng pamilya. Sa murang edad, kaya na maghukay ng malalim na butas at magpasan ng mabibigat na bagay. Pagkokopra ang hanap buhay ng tatay at sa bahay naman ang nanay, nag-aalaga sa mga kapatid nitong maliliit pa. Si Delphine ay tumutulong sa tatay at siya rin ang nag-iigib ng tubig sa kanilang bahay. Nakatira sila sa isang lugar na malayo sa kabyas na Malalayo ang kapitbahay at walang kuryente kung kaya napakatahimik ng lugar na yon at napakadilim naman kapag lulubog na ang araw. Ang gamit nilang ilaw ay lampara kung may gaas. Kung wala naman ay tanging mga lukay lang o mga dahon ng nyog na tuyo para kahit papano ay magkaroon ng liwanag sa labas ng bahay. Yung tahanan naman po nila ay simple lang pero matibay. Gawa sa makakapal na tabla ang dingding at sahig. May silong ang kwarto at yero naman ang bubong. Mga uri ng bahay na malimit nating makikita sa mga probinsya. Mayroon silang kalapit bahay na nagngangalang Milendo. Nag-iisang naninirahan sa kubo nito at malayo yun mula kina Delphine. Kung tatansyahin ayon sa kwento, nasa mga 30 minutos din kung lalakarin. Ganoon kalayo ang mga kapitbahay sa lugar na yon at si Melendo ang pinakamalapit sa kanila. Siyempre kilala nila ang taong ito, kapitbahay bahay eh, di ba? At ayon sa kwento, parang malayong kamag-anak daw ng tatay ni Delphine si Melendo. Pagpapakilala kasi nito nung dumating siya sa lugar ay apu umano ng isang matandang dating naninirahan at nagbubukid sa naturang lugar. Pero ayon sa tatay ni Delphine, parang namamariente lang sa kanila. Wala naman pong problema ang taong ito. Namumuhay ng payapa nakikipag-usap sa mga kapitbahay kapag nagkakasalubong sa daan. Isang araw, may mga namataan ang mga magulang ni Delphine na mga kalalakihang nasa apat ang bilang. Dalawang matanda, ang isa ay talagang mataas na ang edad, pero maliksi pa. Naglalakad papunta sa direksyon ng bahay nila Milendo sa isang buwan napapansin nilang dumadaan ang mga ito ng isa o dalawang beses. Katagalan, nalaman nilang mga religious group daw pala ang mga ito dahil isang beses. Napansin nila nung dumaan na pare-pareho ang mga kasuotang damit na may mga takip pa ang ulo at isa sa miyembro ay kamag-anak daw ni Milendo. Makalipas pa ang ilang araw, nalaman nilang iniwan ng kapitbahay ang pagiging katoliko at sumapi sa ibang relihiyon. Minsan na rin lumapit ang mga taong ito kasama si Melendo sa mga magulang ni Delphine para manghikayat na sumali sa kanilang organisasyon. Magkakaroon daw ng kakaibang lakas at kapangyarihan na nagmumula sa Panginoon at magbibigay proteksyon sa kahit na anumang kapahamakan kapag ka kasapi na nila. Ngunit agad na tumanggi sa alok ang mag-asawang mga magulang ni Delphine at sagot ng tatay nito kahit kailan hindi nila iiwan ang kanilang relihiyon na kinamulatan. Kaya matapos ang pag-uusap, halata sa mukhang nadismaya ang grupo nila Melendo bago ito lumisan sa kanilang bakuran. Sa unang pahayag pa lang ng grupo, naghinala na kaagad ang mga magulang ni Delphine na baka miyembro ang mga ito ng kulto bunsod na Meron bang relihiyon na magkakaroon ng kapangyarihan, 'di ba? Simula noon, kada gabi, balisa ang aso nilang medyo may katandaan na at laging tumataho lalo na kapag madaling araw. Kung minsan naman kahit maaga pa lang, tila ba may hinahabol ito na parang lumilipad kasi ang direksyon ng mata at ulo ay paibabaw. makalipas ang ilang araw noon namatay bigla yung aso na yon hindi naman binigyan ng maling kahulugan at ang sabi lang ng tatay ni Delphine maaring dala lang ng katandaan kasi nga medyo may edad na rin talaga ang aso na yon sa paglipas ng mga araw may mga pagkakataon na meron silang nauulinigang animoy kung anong may kabigatan na naglalakad sa bakuran ng kanilang bahay hanggang sa isang beses noon may kumatok sa pintuan nila ng hating gabi. Nang tanungin ng tatay ni Delphine kung sino at ano ang pakay, bis oras na ng gabi. Hindi sumasagot kung kaya. Dito na kinutuban ng hindi maganda. Ang pamilya nila kasi unang beses na may bumibisitang di mawari kung ano. At kumakatok pa. Inala ng mga magulang maaaring may koneksyon sa mga taong minsang nag-alok sa kanila na sumali sa ibang relihiyon. Maaaring nagalit buhat nang tinanggihan nga ang mga ito kung kaya ginagambala, inatakot at binabalik-balikan sila. Hindi naman natinag ang tatay ni Delphine kasi nga alang-alang sa pamilya ay handa siyang pumatay at mamatay maipagtanggulang ang mga mahal sa buhay. Anito, sa oras na papasok sa kanilang munting tahanan ang kung sino mang hindi nagpapakilala, hindi siya magdadalawang-isip na kumitil ng buhay. Kaya simula noon ang ginawa niya, laging nakahanda at alerto sa bawat oras lalo na sa gabi. May mga hinandang pangdepensa tulad ng matatalas na itak at kung ano-ano pang bagay. Isang araw noon, pinuntahan nila si Melendo sa bahay nito at tinanong, kung may nalalaman ba sa kung sino ang kumakatok sa bahay nila Delphine ng disoras ng gabi. Ngunit ang tugon lamang nito, wala umano siyang alam at baka mga awatan lang. Ano ang nanakawin sa amin? Ni tsinelas ng mga anak ko, hirap kaming makabili. Malay mo, mga alaga nyo, di ba? Kung sa bagay may punto ka naman. Pero kung yun ang talagang pakay nila, idi sana eh. Matagal nang tinangay. Aso hindi Parang iba talaga ang pa Milendo. Yan ang di ko masasagot pare. Kung ako sa inyo, mag-iingat na lang kayo ng pamilya mo. Oo pare. Salamat o siya. Mauna na kami. Sa paglipas ng panahon nun, hindi lang isa, dalawa o tatlong beses nangyayari ang panggagambala sa panahon nila Delphine kundi na uulit ito ng makailang beses sa magkaibang gabi. May kumakatok na wala namang tao. May naglalakad sa bakuran ng hating gabi uminsay madaling araw na hindi mawari kung ano. At may mga huni pa na talaga namang nakakapanindig balahibo. Ang tatay ni Delphine ay laking bundok kaya naman. Marami itong nalalamang diskarte ng pamumuhay sa gubat tulad ng panghuhuli ng mga unggoy, baboy ramo at kung ano-ano pang hayop. Katunayan ay meron silang alagang isang unggoy noon na nauutusan pang manguha ng mga bunga sa ibabaw ng nyog. At dahil medyo nakakaalarma na nga ang pangyayaring yan, pinababa ng tatay ni Delphine ang magiina nito at pansamantalang pinatuloy sa bahay ng lolo sa baryo. Si Delphine naman ay nagpaiwan sa kadahilan ng mas nais nitong manatili sa bahay nila at makatulong sa itay. Ayaw niya ring iwan ang mga alagang ibon at unggoy kung kaya. Yung nanay niya na lang at dalawang nakakabatang kapatid ang umuwi sa kanilang lolo. At yun na nga, ang ginawa ng tatay niya para malaman kung ano at kung sino ang pabalik-balik sa bahay nila minsan tuwing gabi. Naglagay ito ng mga patibong sa palibot ng kanilang bakuran tulad ng ginagawa niya dati sa panghuhuli ng baboy ramo sa likod ng kanilang bahay malapit sa CR kung saan malimit nilang naririnig o nauulinigan yung parang naglalakad tuwing hating gabi. Gumawa sila ng butas na katamtaman lang ang lalim at mayroon itong net na sasaklub doon kapag may mahuhulog tapos mayero sa ilalim upang magsilbing hujat na mayroong nabitag. Pagkatapos ay tinabunan ng mga dahon sa ibabaw at matapos nona sa unang bungad ay hindi mo talaga mahahalata at aakalaing mayroong butas doon. Sa unang ilang gabi, araw, linggo ay walang nabitag na kung ano roon. Matagal pa bago may nahulog sa patibong na ginawa nila na ayon sa kwento ni Delphine, nasa mga isang buwan pa. Pero ang nakakapanindig balahibo, hindi ordinaryong hayop ang kanilang nadiskobre. Isang gabi noon kung kailan maliwanag sobra ang buwan, papalapit na ang kabilugan. Alas dose ng hating gabi, naalimpungatan si Delphine at ang ama nito sa kadahilan ng may kumalabog bigla na yero. Akala ng dalawa ay nanggagaling sa bubong pero napagtanto nilang nagmumula pala ito sa butas na ginawa sa likod ng bahay. Dali-daling lumabas ang tatay niya na may hawak na mahabang itak. Nang silipin ang butas, may isang nilalang na pilit pumipiglas subalit hindi makawala sa kadahilan ng napulupot ito sa net. Isang baboy na kulay itim sa unang tingin kasi nag-iingay ito na kahalintulad talaga sa isang baboy. Kumuha ngayon ng pangilaw ang tatay ni Delphine at nang itapat sa nilalang. Napaatras sila at kinabahan dahil kakaiba umano ang baboy na bumungad sa kanilang mga mata. Sapagkat mayroon itong mahahabang pangil, mahaba ang buntot, manipis ang katawan tapos sobrang pula ng mga mata. Sa tanang buhay nila, unang beses palang makakita ng ganoong klase na baboy. Ang ginawa ng tatay ni Delphine, pansamantala ay tinakpan ang butas ng malaking bato upang hindi talaga makawala ang nilalang kasinga hating gabi pa noon. Pag kanyang hihilahin pa itas baka makagat pa sila kaya naman. Minabuti na nila na iwan muna sa ilalim at kinabukasan na lang susuriin. Pagpatak ng madaling araw, alas 4 pasado kung kailan malapit ng magliwanag. Nasa kusina na noon si Delphine hinahanda ang mga galon para magigib ng tubig sa balona. Ilang sandali pa, may nauulinigan silang mahinang boses ng tao na animoy nang gagaling sa ilalim ng lupa. Pagkatapos ay pagaspas ng malaking pakpak na parabagang bagang nanggagaling sa likod ng bahay at mababalang ang lipad. Nang lumabas si Delphine sa pintuan ng kusina para malaman kung saan nagmumula, sa di inaasahan ay kita ng dalawang mata nito ang malaking paniki na kung susumahin ay sinlaki raw ang katawan ng aso nilang namatay na at mayroong napakalawak na pakpak. Ayon kay Delphine, sinusubukan umano ng nilalang na iangat ang bato na nakaipit sa butas na ginawa ng tatay niya. At nang mabatid sila ng nilalang kasi nga, lumabas na rin ng bahay ang tatay niya noon. Lumipad ito palayo. Pagkakalarawan pa ng binata, maihahalin tulad sa isang aswang ang paniking yon o aswang talaga gawa ng. Malaki ito at mahaba ang nguso, basta nakakatakot daw talaga ang hitsura. Samantala, dahil nauulinigan pa rin nila ang boses ng isang tao, hinanap ng tatay ni Delphine at dinala sila sa butas na kanilang ginawang patibong. Laking gulat ng mag-ama buhat nang nawala ang hayop sa ilalim at halos hindi sila makapaniwala sa kanilang nasilayan doon. Sapagkat ang bumungad sa kanilang mga mata ang kapitbahay na si Melendo hubot-hubad, nagmamakaawa, humihingi ng tulong na paakyatin siya at pakawalan sa butas na yon. Dali-dali naman itong pinaakyat at tinanong ng tatay ni Delvina. Dito na umamin ang kapitbahay at ayon sa kanya, hindi niya umano alam ang ginagawa. Ang huling natatandaan niya ay natutulog naman daw siya sa kanilang kubo hindi niya raw talaga namamalayan na meron ng kakaibang nangyayari sa kanya. Pagkukwento pa nito, simula nung tinanggap niya ang alok ng kaibigan at kamag-anak na maging kasapi sa relihiyon ng mga ito, matapos siyang ritwala na makalipas ang ilang linggo at simula nung hindi na siya binabalik-balikan ng mga kasapi, minsan lalo na kapag kabilugan ng buwan Natatagpuan na lamang daw nito ang kanyang sarili na madungis at puno ng mga tuyong dugo ang bunganga at dibdib. Hindi niya raw talaga alam ang ginagawa at kung bakit nagkakaroon ng mga bahid na ganoon. Basta sa tuwi matutulog na siya, siguro sinusumpong. Pagkagising ay parang ang gaan umano ng kanyang pakiramdam at tila busog na busog. Tinulungan siya ng tatay ni Delphine. Pagkatapos ay dinala, sa isang kilalang manggagamot sa karatig baryo. Pagdating doon ay nalaman na lamang nila na isang ganap na pala na aswang itong si Melendo. Di sukat akalain na ang kanyang relihiyon na sinalihan ay isa palang miyembro ng mga kulto. Hinawaan daw siya ng pagkaaswang base na rin sa manggagamot na kanilang pinuntahan. Hindi niya lang nababatid pero kapag sinusumpong ay bumabangon siya at naglalakad Naghahanap at kumakain ng mga hayop. Yun ang pinakadahilan kung bakit siya nagkakaroon ng mga tuyong dugo sa bunganga at nagkakaputik-putik ang kanyang mga paa. At basis sa kwento ni Milendo, noong kabilugan ng buwan kung kailan ginaganap ang ritual ng mga kulto, pinakain daw siya ng karne na kulay itim pagkatapos ay pinainom ng dugo. Yun daw kasi ang magbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Ngunit wala naman daw po nangyari sa kanya Wala siyang napansin na kakaiba Pero gumaan daw ang kanyang pakiramdam Ang hindi niya namalayan Parang sinalinan daw po siya ng pagkaaswang Simula nun lalo na kapag Papalapit na ang kabilugan ng buwan Mayroon naman nung bumibisita sa kanya na isang ibon tuwing gabi Parang binabantayan siya Kapag natutulog na Ayon naman sa manggagamot ang ibon daw na yon ang naging gabay niya sa tuwing sinusumpong ng pagkaaswang. Pero lahat daw ng yon ay hindi niya nalalaman. Kung bagas sa pagkakaalam niya ay natutulog lang siya at nagtataka na lang sa umaga kung bakit madungis ang kamay at katawan. May bahid ng dugo at nagkaputik-putik pa. Yun pala kapag sinusumpong ay bumabangon si Melendo nang hindi niya nalalaman. Naglalakad. Pagalagala kasi hindi pa nakokontrol ang sarili. So ayun na nga, tinulungan siya ng manggagamot. Hindi basta-basta ang ginawang paggamot bunsod nang isa na si dunon na aswang. Doon pinatira sa bahay nito ng halos isang buwan. Hanggang sa tuluyan naman po itong gumaling at maalis sa katawan ang sumpang gawa ng kadiliman. Buti na lang magaling ang manggagamot na kanilang nilapitan Mataas ang kakayahan pagdating sa mga bagay may kaugnayan sa espiritual. Kaya sa huli ay laking pasalamat ni Milendo na ay tuluyang gumaling at nakawala sa kapangyarihan ng dilim. Sisingsisi siya kung bakit sumali pa sa relihiyon na isa palang kulto. Nang dahil sa pangyayari, sa takot na baka bumalik ang mga kasapi sa dating relihiyon ay umuwi siya sa lugar nila at hindi na kailanman bumalik sa bukid. Samantala, si Delphi naman nun, inuruan ng manggagamot sa kung ano ang gawin para hindi malapitan ng kahit na anong masamang nilalang. May mga proteksyon na binigay sa kanila at binahagian din ng mga dasal na maglalayo sa kanila sa kapahamakan. Awa ng Diyos bandang huli, nanaig ang katahimikan sa lugar. Hindi naman na naulit ang mga pangyayaring yon at naging matiwasay ang kanilang pamumuhay. At dito na po magwawakas ang kwento ni Lolo Delfina, isang nakakapanindig balahibong karanasan at kwento tungkol sa Pulto at Aswang. ang mundo nga ting ginagalawan, nababalot ng kahiwagaan na tanging ang Diyos lamang, ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex, magandang gabi. At ngayon ay madako naman po tayo sa ating membership shoutouts mga igana Binabati ko unang una si Conrado Barsenas, 4 months member na. Kaya Patrick Tahulosa, ayan na bagong member po natin mga kaibigan. Maraming maraming salamat at welcome po kayo dito sa ating channel sir. Patrick Tahulosa, ayan na. At syempre binabati rin po natin si Elsie Diacosta, 37 months member na. Kay Hera Karaikle na 10-months member na, kay Mike na 22-months member, Lavi Delri, 36. Kay Esmeralda Yuscares na 3-months member na, Story Hike of Totsky 25. Kay Rose Kim na 7-months member na, Jamela V. Luzano, 7. Kay Jeffrey Bunyad na 14-months member na, Jonizel Alviola, 16. Kay Jim Semilia na 20-months member na, Maricar M, 14. Kay Luis Almido na 16 months member na Christine Olson 40. Last but not the least kay Madam Darlene Kabatuan na 41 months member na no. Ayan maraming maraming salamat po sa lahat sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa ating munting programa. Ang isa lang po ang bahala sa inyo. Mula noon hanggang ngayon ay nandidiyan pa rin kayo nakasuporta sa atin. Kaya taus puso po ang inyong narrator na nagpapasalamat sa inyong lahat. At syempre sa mga commentators natin last update na gustong magpasigaw, isang mabilisang shoutout lamang po ito mga igana. Siya nga pala sa mga gustong magpasigaw, no? Reply lang po kayo sa ating pin post sa pinaka latest video na ina-upload. Binabati ko unang una si Manuel Graho. Ayan, una daw siya. Sige, maraming maraming salamat sa pagikinig boss. Pangalawa kay Christy Harmheiser po gimayong gabi. Merry Christmas to all. Pasyagi taon sa tanan nimong mga supporters sa whole family Ramis ug Quinto family sa Iloilo. Salamat taon. Ayan. Shoutout sa inyong lahat diyan mga kaibigan. Kay e Jamela Luzano de Lara, mayong gabi boss Alex. Thanks sa mga kwentong aswang listening from Scott Oma. No skipping ads. Ayan, maraming maraming salamat. Malaking bagay po ma'am. Ganda ng story may aral, uh, may tapang sabi ni German Marasigan. Ayan. Kay Liz happy uh, Mother's Day Alex, sa uh, guwapo at sa lahat ng nakikinig sa channel mo Listening from Scott Oman and no skipping ads Pa shoutout, salamat and God bless Sige, shoutout po sa iyo ma'am Li, Li, kay Arlene Kulsbesa Late na ako, nakapamati boss Sobra gid, kabisi daw ang life ng OFW no? Ayan, ingat-ingat po lagi dyan Basta no skipping, uh, skipping ads daw po si ma'am Maraming maraming salamat uh, Malaking bagay po, malapit na akong hindi makasaho dito sa YouTube <laughs> Kay Zairen TV Pasyagit gani boss idol dito sa Ibahay Aklan sa Food House ah, uh, Food Hub Bistro pala. Kay Ma'am Mayola, kay Jin kay Nene, Aisa at kay Panit. Ayan, mara, uh, maraming salamat boss. Idol no skipping ads. Always uh, pangkapi daw. no. Oh. So sabihin mo sa ka, mga katropa mo dyan sir na lahat kayo wag mag-skip para maganda ang buhay. <laughs> so yun na po no. Sa mga gustong magpa-shoutout, Again, na reply lang po kayo sa ating pinpost. pin post. At sa lahat ng mga silent listeners, ay welcome po kayo sa ating channel. Pumasok na po kayo at i ang subscribe button. Siyempre, huwag kalimutan ang notification bell upang updated kayo sa mga bago at nakakasabik nating mga kwento. Muli mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat huwag kalimutang tumawag sa taas i love you